nung fourth year high school ako, nagsimula akong magsulat ng short stories. Nagsulat ako nang hindi ako marunong magsulat. Walang workshops noon, walang mentors, walang writing classes, at high school lang ako fourth year. But I wanted to tell stories and I wanted to earn money. And may bayad daw na ibibigay, maski baguhan yung writer, pag na-publish yung short story sa Filipino Free Press sa Manila. Nasa diet ako sa Bicol. And so, I wanted to earn money kasi gusto kong lumaya sa Bicol. So, nagsulat ako ng short story, hindi ako marunong mag-type. Kinikwento ko to tell you two things. One, with all the obstacles, hindi ako marunong magsulat. Mahina ako sa Tagalog kasi si Chinese school yung pinag-aaralan ko. So, bawal mag-Tagalog. Ang kailangang salita mo lang either Chinese or English sa eskwelahan. So, bawal mag-Tagalog. Pag-uwi sa bahay, Bicol. So, wala akong alam talaga sa lengguwahe ng pagsusulat in Tagalog. Ayun yung kailangan sa short stories at yung kailangan gamitin. So, isang obstacle ko, hindi ko master yung lengguwaheng gagamitin ko para magsulat. Ikalawa, hindi ako marunong mag-type. But I wanted to write. I wanted to tell stories and I wanted to earn money. So, that's my first point. Hindi ako nagpaharang sa obstacles. Ito ang gusto kong gawin eh. So, ginawa ko. Ang second point ng gustong sabihin, nabuhay ako sa pagsusulat. Mula noon hanggang ngayon, binubuhay ako ng pagsusulat. Even kasi sinasabi ng ibang mga tao na huwag kang maging writer, hindi ka kikita o walang trabaho yan. Maghanap ka ng trabaho kasi ng totoong trabaho. Even if people keep saying hindi totoong trabaho ang pagsusulat. Isa ako sa mga halimbawa ng taong nabuhay sa pamamagitan ng pagsusulat. Nang makalayas ako ng Bicol pagdating ng Maynila, although nagkatrabaho ako, nag-waiter ako, nag-salesman ako, nag-accounting clerk ako, lipat-lipat ako ng iba-ibang trabaho na hindi ako nagtatagal. On the side, hindi ako tumitigil na magsulat at kumikita ako sa pagsusulat. So yung mga susunod kong short stories, kumita pa rin ako sa mga magazine na nagbabayad sa akin. So even if sumasweldo ako as proofreader, tutor, salesman, waiter, and so on, yung writing ko consistently nagbibigay sa akin ng income. And after that, nagtrabaho na ako sa magazine, proofreader, copyreader, staff member, and then pelikula, and then sa TV. So ulitin ko, binubuhay ako ng pagsusulat up to now. So the mga sasabing hindi ko pwedeng mabuhay bilang writer, kailangang maghanap ka ng ibang paraan ng income. Totoo, medyo mahirap, but it can happen. It may not happen to 1,000 people, but it may happen to 100 people. And maybe, kasama kayo sa 100 na yun. And in the end, ganun din naman sa ibang trabaho. Ang dami rin namang risks eh. Whether doctor ka, engineer ka, or mag-OFW ka, and so on. Ganun din naman ang risk eh. So, might as well do what you want to do. Nung panahon namin, walang workshops. At walang mga producers na talagang naghahanap ng mga writers. At wala kang mapupuntahan where you can pitch or sell your stories. Maghahanap kami ng maghahanap ng aming material. Hinahanap pa namin yun. Hindi gaya ngayon na sila ang naghahanap sa inyo, sa mga kwento, sa mga script. Ako, nagpatulong ako kay Bibsy Carvalho, isang kaibigan na publicist, writer. So sa inyo, ang daming mga pintuan. Maybe nakasara, pero ang daming pintuan. At pwedeng magbukas, pwedeng katipin. Noon, halos walang pintuan. And noon, bago ka makagawa ng pelikula, kinakailangan gumastos ka ng millions. So walang nakakagawa ng pelikula except mga home movies or underground movies or pakunti-kunting indie films na pinagpaguran nilang maghanap ng budget para magawa. To learn how to write scripts, I had to copy foreign scripts. Bibili ako ng hindi ako makabili ng foreign books. So, kinokopya ko yun by hand. Kasi wala akong perang pambili. Kinokopya ko by hand para matutunan ko paano sinulat yung scripts. Ngayon, hindi. Pinapadala namin sa inyo lahat ng libre, lahat ng mga pwede niyong basahin. Noon, kinokopya ko by hand sa bookstore. Noon, actually, may dalawa kayong kaibigan, nagnanakaw kami ng film books. Nahuli kami one time sa Area 1. Nagsara na yung bookstore na yun. Kasi wala kami perang pambili. Ngayon, nandyan na lahat para basahin nyo. Sa YouTube, sa streaming, sa etc. Pinapadala sa inyo lahat ng tulong para magsulat kayo. So, this is the best of times for you. And then, ang dami-daming platforms. You can write your stories your way. Noon, ang platform lang namin, big studios. Ngayon, pwede kayo mag-flash film na pang cellphone, film na pinapadala sa cellphone, 53 minutes, nadugtungan. Ang dami naming paraan ng pagkukwento. Pero yung sa YouTube lang, pwedeng i-TikTok nyo yung kwento nyo. Ang daming klase ng platform, ang daming klase ng paraan ng pagkukwento. That's why I said, this is the best of times. This is also the worst of times. Because dahil sa ang dami-daming nakabukas na pinto na naghahanap ng material para kayong nasa palengke. And usually abusive and oppressive ang sitwasyon sa palengke. Nung panahon namin, pag pinagawa kami ng material, may down payment na ako agad. At committed na yung producer na gagamitin yung ginagawa ko. So alam kong gagawin ito. Ngayon, ang dami-dami naghahanap, sa dami ng naghahanap at sa dami ng writers na nagbebenta sa palengke, nagiging vendor kayo. Gagawin niyo yung material nang wala kayong down payment, pagagandahin niyo yung script nang wala kayong tinanggap na bayad, walang assurance na mababayaran o matutuloy. Unlike kami noon, may assurance. And then ilalako niyo sa producers. At yung mga producers na wala man lang investment or kung ano man at stake, mamamalengke ngayon sa 1,000 na materials. And then pipiliin nila yung gusto nila na magbe-benefit sa kanila nang wala silang in-invest. Pero kayo, nagbebenta, medyo disadvantageous. And
second, because palengke siya, it's subject to abuse, pababaan ng presyo. Mas mababa ngayon ng scripts kaysa nung panahon ko. As in, bumaba ngayon. Nang mag-pandemic, bumaba pa. Before the pandemic, because of the digital, indie, etc., bumaba na siya. Nag-pandemic, bumaba pa. So kung nung panahon ko, sa hagdan ng salaries, ng fees, salary fees ng mga taong gumagawa ng pelikula, number 2 ang writer, number 1 ang director, huwag natin isama ang artista. Number 1 ang director, number 2 ang writer, and the cinematographer, pababa. Sa hagdan, sa tapataasan ng fees. Ngayon, bumaba ang writer, mas mataas na sa kanya lahat ng karamihan. Second, this is also the worst of times to be writers, for you to be writers, because ang ingay-ingay ng panahon, ang dami-daming pelikula, shows, series, etc., etc., information, fake news, bad news, ang dami-daming data around. The world is so noisy. Yung kwento mo, mahirap marinig, malulunod. And ikaw rin, in trying to learn, ang dami-dami, alin dito unahin kong panoorin, saan ako dito matututo, YouTube na lang, alin dito. So ang ingay-ingay ng palibot, ang daling malunod dun sa palibot na yon. And dahil sa ingay na yan, hindi mo na marinig ang sarili mo. Dahil sa ingay na yan, hindi mo na marinig yung sinasabi natin kanina na pinakamahalaga, which is your credo, which is your belief, which is what matters to you. Sa dami ng ingay sa palibot, makakalimutan mo na what really matters to you. Ang magiging focus mo na what matters to others. When I say others should matter to you, because dapat nagmamalasakit tayo sa iba at nagkukwento tayo para sa iba, ito ibang others ang tinutukoy ko dito. Ito yung others ng kaingayan na sila mismo hindi nila alam kung anong tama, kung fake or good, or kung anong maganda, etc. Kalahati o maybe 2/3 mga walang kwentang ingay. So, hindi mo na marinig yung sarili mo, hindi mo na maalala what really matters to you, kung ano talagang paniniwala mo. And slowly, ina-adapt mo yung what matters to others na hindi totoong should matter. And so, when you write, you're not writing as yourself anymore. And when you read what you've written, you do not see yourself because you no longer hear yourself. Eh, sa isang writer, mahalagang marinig mo ang sarili mo every now and then. Hindi naman all the time, but every now and then. But given the panahon ngayon, 24/7 tayong naka-tune in. 24/7 na nakabukas ang cellphone, 24/7 na nakabukas ang Instagram and Twitter, 24/7 na may nangyayari sa palibot, and we are responding to everything that happens sa palibot. You keep responding to the likes kasi nare-reaffirm yung pagkatao mo pag nakita mo 1,000 yung nag-like. So what matters to you, nagbabago na. Nagmamatter na sa'yo is the liking, not really yung ano ba talaga ang tamang i-like, ano ba talaga ang tamang maganda sa kwento ko. So kung magpo-post ka ngayon ng story concept mo at may nag-like na 1,000, etc., maniniwala ka ang husay-husay mo ngayon. So nagbabago ngayon yung values mo at yung credo at binabago ng kapaligiran, partly because of the 24/7 na pasok ng information, ng data na you keep responding to, reacting to. Nagiging reactive person ka, not active. 90% ng time mo ngayon reacting, not acting on what matters to you, not acting on what is important, not acting on what you should do. Better, we act. Pero to be passive or even to be reactive the whole time, medyo masama sa sensibilidad natin. Pero yung panahon natin ngayon, kasi sabi kong worst of times, is because lahat ng forces sa palibot gumagawa ng paraan para gawin tayong reactors. And we're busy reacting. So as I said, this is the best, but this is also the worst of times. And so, ang mga writer ngayon, ang maganda, anybody can be a writer now. And almost everybody is a writer. So everybody is writing at nakakalimutan yung proseso, nakakalimutan mo yung solitude. So you become a writer na nagre-react, na mas surface rather than pangloob. So nawawala yung the writer na may kailangang daan ng ganito at paghirapan. That makes it bad also. So yun. But in the end, I think you have to accept na wala tayong magagawa. As I said, this is the best and the worst of times. So long as aware kayo doon, what you can make of it based sa gusto nyong isulat o gawin mula sa sarili nyong boses. Hindi naman natin pwedeng sabihin dapat laging maganda. So, the best and the worst.